Ito po ang gawin namin pantubig ko kasi sobrang ganda ng palay ni Boss Tantan. To SL910 Pioneer Sarap pala Hybrid sa palay. Boss Tantan, ang sarap ng palay mo. Ininom na ni Gilbert. Isang case po to. Wow! Ginawa namin pantubig. Kasi ang kulsa Col, tingnan mo mga ka-farmers, ginawa. Uy, apa ka? Yan na. Bata po. Okay. Ito po. Tikman mo. Tikman natin ang katas ng palay ni Tantan. Rasa yan. Sobrang lamig talaga, Boss Tantan. Shout out. Andun si Tantan, oh, nag-drive. Parang makalaman. Sayo. Sobrang sarap talaga ng Red Horse si Tantan. Sana lahat ng may-ari ng masakan ganito ang gagawin para masayahan naman ang mga operator. Relos. Los. Relos. Kaya itong driver, no? Karoon na, huwag pa na mabot dire. Pagtulog na. Ay, napag. Kuha niya. Okay na, Los. Okay, saran, okay. Kay, karoon kayo nakita ka, Los. Nakita ta kung bahin dito sa lobby. Ang sama to? Ode, pagkaroon. Ode daw. Kamera may nagkuhan na ito kanina. Kami bagay nag-higit.